Ah, kung makita mo lang kanina. Hindi ako marunong sa cellphone na ito. May nakita kami nga dito ma'am na ano, Na, bilog. bilog. Ito ah. Walang daga sa loob. Yung Pero makalawang na. No? Pero ano na yan, 2016 pa na washing eh. ang tagal na po. Ano na ba? Ano na din? Ang Hmm? tawag dito, yung ano, yung tubig na lagyan mo na ba ng yung galon? Di ba? Yung galon? Mamayang gabi na yun. Meron pa naman din. May isa pa dun. Ay, ang bilis nilo na. Kahapon na yung tubig ah. Hindi, baka maghugas ng tray yun. Iniinom pa nila. Dati lagyan mo nga isang galon. Walang mainang dun. Inamin nila, mineral. Ayun. Walang mainang na tubig dun. Mineral. Ay, lalagyan niya dun. Ay, Kukompress yan dito. Kunin mo isa na. Nakalabit ka, sinabi ko lang. Kinalabit ako ni April. Ay, nangangalabit nga yun. Buwang-buwang yun eh. Kinalabit ako. Bawat daan, bawal dudumaan kasi doon. Nalabit yan. Kinalabit ako. Makansang kanin. Pagulo ah. Panahon pala ng kupong-kupong yan eh. Yung iba ngayon, nandito na po sa ano eh. Sira na yung salamin. Yung model, itong board nandiyan sa Ah, nakalawas na? sa likod. Bakit? Ito, Paano yun? Parang nilipat nila dito. Ah, doon na nakalagay. Ah, Ay, ibig sabihin, ano na yun? ay yung ngayong model. Iba na yung kasama Oo. para magamit lang. Hindi, itong board na to, nandito, nilipat lang. Ito, nandito. Ah, dyan. Ay, yung bagong model na ngayon. Mm. Pero ganyan na ganyan siya. Oh, ganyan pa din. Ah, Yung binago lang yun. oo. Binaliktad lang. Pero ganun pa din. Matagal pa mabuhay yan? Hindi mo mabuti. Ano? Matagal pa mabuhay? Hindi ko lang po masabi nun. Pero, Hindi, pero ibig ko sabihin, yung maano yung- pa naman yung ano, Opo. di ba? hindi pa naman po masyado Hindi siya pala. masyadong lastan. Kaya dito yung ano. Yung Lata. sa iba nga, makita mo talagang makalawang eh. Hi, Chippy. Chippy. Diyan ka lang? Chippy. Meow?
Ay. Ha? Oo. Ano ba yun? Paglakas niya. Alam niya. Sa farm na. Oo. Labas daw eh. Yung dalawa napuntahan nyo na. Yung Ay, hindi rin. ano kasi yung baby pa lang. Ah. Laging alas 3 matulog. Eh. Oo, nangigising pa yun. Kaya lagi yung kuya. Pangilang anak mo pa dalawa. Isa pa lang po. Apa, isa pa lang ba? Oo. Ba't parang laging isang anak mo? Nakaraan pumunta kayo parang isang anak mo. Hindi ho. Joke lang. Hindi Puro ka panganay. kakasal ka pa lang nun ano. Opo. Hindi na ako kasi ayoko ng ano. Baga may mga ano na, alam mo naman, lubog na, kulang na, hindi napahirap pa na pagdot-dot. Mga punit. Oh. Yung sticker niya. Pag napuwit kasi yan, stickers, tuloy-tuloy na yon. Oo. Buti nga dito, kahit paano, yung pusa na pagsasabihan pa eh. Nabukas yung ripon sa labas? Testing natin. Pa.